Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Magandang hapon mga kasurog. Ako, si Nomer Corporal, kasama ang buong puwersa ng Philippine National Police Regional Office Bicol. Samahan niyo ako sa mga kasong aking tinutukan at itatampok ngayon, mga krimen, aming bibigyang hustisya. Bawat sumbong, may agarang aksyon at solusyon dahil lahat ng nagkasala sa batas, walang takas. Sa PNP, Crime Buster. Pasadaan natin ang unang report. Matapos ang 20 taon na pagtatago sa batas ng tinaguraang Rank 3 Most Wanted sa bayan ng Tiwi Albay, tuluyan na itong napasakamay ng Philippine National Police Bicol matapos ang ikinasang operasyon. Sino ito at ano ang kanyang nagawang krimen? Panoorin sa PNP Most Wanted Story. Masipag at maasahan sa trabaho. Ganito na lamang kung ilarawan ng nooy 37 years old na si Tatay Arthur. Halos iginugol nito ang kanyang sarili sa trabaho upang matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak. Kaya naman masasabing responsableng padre de pamilya si Tatay Arthur. Oh, Arthur, nandyan ka na pala. Kayo na ka pa dyan? Oo. Ako na bahala. Alam ko naman pagod ka sa trabaho. Ay, wag na ako na. Alam ko pagod ka sa trabaho, kakaalaga ng mga bata. Mabuti pa, umupo ka na dyan at tawagin mo yung mga bata at para sabay-sabay tayo kumain. Anak, lumabas ka na dyan. Sabay-sabay na tayo kumain. Mahal. Malapit na yung exam ng anak natin. Kailangan natin magbayad. May extra ka ba dyan? Huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan. Bukas na bukas, babalik ako sa trabaho. Ha? Ngunit sa hindi malamang rason, ay napag-initan siya ng kanyang mga katrabaho. Hanggang sa nalaman niyang pinagbibintangan na pala siya na siya raw umano ang nasa likod ng nakawan sa kanilang pinagtatrabahuhan. Dahil sa maling impormasyong ito, naging dahilan naman ng pagkakatanggal niya sa kanyang trabaho. Halos gumuho ang kanyang pangarap, lalo pat siya lang ang nag-iisang nagtataguyod ng kanyang pamilya. Oh, lasing ka na naman. May problema ka ba? Tanggal ako sa trabaho. Visit ng mga katrabaho ko yan. Nagchichismisan pa ako. Magnanakaw daw ako. Hayaan mo na yan, mga walang kwentang tao yan. Hindi. Lintik lang, walang ganti. Hanggang sa lumipas ang isang buwan, ay nag-cruise muli ang landas ni Tatay Arthur at ng kanyang katrabaho na nagkalat ng maling impormasyon sa kanilang pinagtatrabahuan. Nung oras ding yon ay nasa impluwensya ng alak ito.
Nang dahil sa'yo, nawalan akong trabaho. Nang dahil sa'yo, nagkalitsis-lit ang buhay ko. Ikaw naman kasi may kasalanan eh. Kasalanan? Kasalanan hindi ko ginawa. Dahil sa kalasingan, ay nagawa nitong saksakin ang biktima sa likurang bahagi. Tor! Huwag, Tor! Matapos ang insidente, ay mabilis na tumakas si Tatay Arthur at hindi na nagpakita pang muli. Ngunit makalipas ang 20 taon na pagtatago sa batas, nito lamang ika-18 ng Setyembre taong kasalukuyan ay tuluyan ng nahuli si Tatay Arthur matapos na ikasan ng tauhan ng Tiwi Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Major Christian Brual ang Manhunt Charlie Operation sa bayan ng Bakakay, Albay. Ayon kay Police Captain Maricel Rodriguez, ang Deputy Chief of Police ng Tiwi PNP, isang impormasyon ang kanilang natanggap mula sa opisyal ng barangay patungkol sa kinaroroonan ng suspect kung saan naninirahan ito bilang isang magsasaka sa kanilang lugar. Dahil dito ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang mga operatiba at agad na pinunta ng lugar upang beripikahin ang ipinaabot na impormasyon. Naman po is with the help of our barangay officials po na tuntun po natin itong suspect at ating pong naaresto. So nakipag-coordinate po ang ating mga kapulisan sa mga barangay officials po ng barangay Bayandong po ng Bakakay. Ayon pa kay Police Captain Rodriguez, taong 2005 nang mangyari ang krimen kung saan nag-umpisa umano ang hidwaan ng biktima at ng suspect sa kanilang pinagtatrabahuhan. Makalipas ang isang buwan, doon na nangyari ang krimen at simula noon, hindi na nagila pa ng mga pulis si Tatay Arthur. Ang suspect po and then the complainant is magkatrabaho po diyan po sa may Tiwi, Barangay Kale. And then, ang pinagsimulan po ng kanilang alitan is yung schedule daw po ng dutihan. So, parang naging dahilan po yan ng kanilang hindi pagkakaintindihan. Sige. Pasilip mo kapay. Limang kapay niyan. Sige. Yan. Dandahan. Ya. Okay. Smakay ka na. Hindi ba Sartor yun? Smak, pwede mo nga trip mo dyan. Halika, may sabihin ako sa inyo. Sartor? Sartor nga, bakit? Alam ba sa mga nawawalang mga materialis dito? Materialis? Ang alam ko si Arthur ang may gawa. Siya ang may gawa? Oo. Parang ayos naman ang pagkatao niya na. Parang hindi halatang yung bang may gawa. Sigurado ka ba dyan? Hindi niyo ba alam na wala namang ibang magnanakaw dito? Siya man lang gumagawa eh. Ayusin mo. Baka kung nagkakamali ka sa mabait naman yung tao O baka mamaya nagkakamali ka lang. Ano nagkamali? Totoo yun. Totoo ba yun? Nakita ng dalawang mata ko. Oh. Di ba yan yung sinasabi mo? Oo, yan ang sabi ko sa'yo, magnanakaw. Siguraduhin mo lang. Oo. Mukhang mabait naman. Hoy, kayo. Oh. Hoy, kayo. Nariringan niyo ba ako? Wala kayong problema. Nagtatrabaho kami dito. Diyos ko naman. Oh. Hindi naman ikaw pinagsisinsa namin. Mabuti pa nito, isumbong natin kay boss para matanggal. Di ba? Para hindi na tayo Para baka mamaya madamay pa tayo dyan. Tama. Ano natin? Ano pong hinihintay natin? Tayo na. Samantala, sa paintulot ng himpilan, kami ay nabigyan ng tsansa na ma-interview ang suspect. Hindi naman itinanggi nito ang kanyang nagawang krimen. Ngunit depensa niya ay nagawa lang daw niya iyon dahil sa sinisiraan umano siya ng biktima na nagresulta sa pagkakatanggal sa kanya. Plinano mo ito, sir? Natay ito nagpang-abot ka mo ba? Hindi. Trabaho ko sa misto. Pinakarawan niya. Bibidaan niya binakbas. Kaya nadagit ako. Alis ko yun siya. Pagdidiin din ito, hindi niya alam na mayroon na pala siyang nakabinbin na kaso. Pero aram mo, sir, na may kaso ka na. Wala pa.
pigkukan mo na day ka managtago. Dahil manawag tago. Lata ka sir na niyo ba na sa pagkakataon? Parang, bumilang yun, ano man ako nakagaw. Dagdag pa niya, kung anuman anyang magiging desisyon ng korte ay kanyang irerespeto. Harap ako sa iya. May kwento ka may pagsisisi ka sa nangyari. Oo, nangyari na namin. Kaya ano problema ko sa kanya? Harap kong ko yung problema. Pansamantalang nakakulong ngayon ang suspect sa impila ng Tiwi Municipal Police para sa formal na disposisyon. Samantala, pinasalamatan din ng PNP ang pagkikipagtulungan ng komunidad na hindi nag-atubiling magbigay ng impormasyon upang tuluyan ng mapa sa kamay nila ang suspect. Nagpapasalamat po kami sa PNP po na maganda po yung ating relationship within the community sa ating mga different agencies, sa mga ahensya po ng gobyerno. At salamat po sa patuloy na pagsuporta po para sa hustisya po. Siniguro naman ng Philippine National Police, hindi sila titigil sa pagtugis sa mga kriminal upang mabigyan ng nararapat na hustisya ang mga naging biktima ng kanilang karahasan. Nagpapahiwatig lang din po ito na patuloy pa rin po yung kapulisan sa ating pagtatrabaho para masolusyonan po yung mga, kahit po past 20 years na po yung mga kaso. Patuloy pa rin po nating tinutugis ang mga suspect po na matagal na pong nakabinbin ng mga kaso. Nagpaabot naman ng mensahe ang pulis sa mga taong may nakabinbin na kaso at patuloy na tinatakbuhan ang kanilang responsibilidad sa batas. Sa mga personnel na merong mga nakabibin na kaso, kahit pa po naglaps na po yung mga time, sabihin po natin 20 years, example po nitong ating top 3 ngayon, mahuhuli at mahuhuli pa rin po sapagkat ang ating kapulisan po ay hindi tumitigil. At sa pagbabalik ng PNP Crime Buster, Rank 1 Most Wanted sa bayan ng San Lorenzo Ruiz, arestado ng kapulisan, habang huli rin ang Rank 7 Most Wanted sa bayan ng Uwas Albay dahil naman sa kasong carnapping. At papaano nga ba makakaiwas na mabiktima ng online grooming? Tutok lang dahil ang lahat ng yan sa aming pagbabalik. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live! Upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na! May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po, sa ating bagong programa, bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Rank 1 Most Wanted sa bayan ng San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte dahil sa kasong panggagasa. Arestado na. Abang, huli rin ang isa pang wanted sa bayan ng Uwas Albay dahil naman sa kasong carnapping. Panoorin sa report na ito. Tuluyan ding napasa kamay ng mga otoridad ang 47 anyos na suspect na tinuguri ang Rank 1 Most Wanted person sa bayan ng San Lorenzo Ruiz sa probinsya ng Camarines Norte. Kinilala ito sa pangalang alias RJ ng Barangay Matacong at naharap sa patong-patong na kaso. Kinabibilangan ito ng 8 counts of qualified rape, attempted qualified rape, at 2 counts of act of lasciviousness. Dahilan upang mapabilang siya sa most high-profile criminal sa probinsya. Ayon kay Police Major Carlos Gales, ang hepe ng San Lorenzo Ruiz PNP, ang biktima ng suspect ay ang sarili mismong 2 anak nitong babae na parehong minor de edad. Kung saan nagsimula umano ang panghahalay sa mga biktima taong 2020 pa matapos na iwanan umano sila ng kanyang asawa. Anak, halika. Tay, nandiyan ka pala. Maniligo ka ba? Opo, Tay. Sige. At ng mga panahong ding yon, edad 10 at 11 taong gulang pa lamang ang mga biktima nang makaranas ng pang-aabuso sa kanilang sariling ama. Ang pangyayari nga po at sila ay nagkahiwalay, naiwan sa kanya itong 3 anak. Doon po naganap yung mga hindi inaasahan na na-rape niya po yung 2 niyang anak. Nung pa po itong mga 2020 pa po. Sa impormasyon, ngayong buwan ng Hulyo ng personal na dumulog sa kapulisan ang panganay na anak na lalaki ng suspect upang isumbong ang pang-aabuso sa kanyang kapatid na babae. Dito isinailalim sa counseling at investigasyon ng magkakapatid. Napag-alaman na maging ang bunsong kapatid na babae pala ay hindi rin nakaligtas sa pang-aabuso ng kanilang ama at hindi lang isang beses
kundi maraming beses umano silang ginalaw at pinagsamantala nito. Umamin ka nga sa akin. Ginalaw ka ba ni Papa? Opo, ate. Walang hiya talaga yan. Pati ikaw dinamay. Magsumbong na tayo kay Kuya. Or sa pulis. Sa aming pag-iimbestiga ay una po kasi nagsumbong yung panganay ito sa kanyang kuya. Nung pinagharap-harap na po at dinala po ito doon sa mother side, doon sa lola, doon sa nanay. At nandun na yung magkakapatid, magkakaharap sila. Umamin na rin po yung bunso na may masamang nangyayari sa kanya. Doon na nga po, nabunyag na yung mga lihim. Kaya inaksyonan po natin, inilapit sa DSWD at tuloy-tuloy po yung pagkaso sa suspect. At ngayong buwan lamang ng Setyembre, sa bisa ng warrant of arrest, ay tuluyan ang nalambat ng kapulisan ang suspect. At ito nga pong suspect ay nagtago na po ito kasi nababalitaan nga niya na magkakaso. Kaya sa tulong na rin po ng mga community kaya po natin ito na. Sa panahon ngayon ay hindi siya makakapag-bail. Hintayin po natin yung kung anong desisyon ng judge sa kanya. Kung makukulong siya ng habang buhay o depende po sa resolution ng court. Samantala, aminado naman ang opisyal na tumataas ang porsyento ng mga kababaihan na biktima ng pang-aabuso sa kanilang lugar. Kaya't kaugnay nito, nanawagan naman ang PNP sa publiko, lalo na sa mga kababaihan na nakaranas o nakakaranas ng pang-aabuso. Sa mga estudyante, kasi mas mahabang panahon ang ginugugol nila. Nakasama nila yung teacher nila sa maghapon. Kasi parang yun ang tumatayong magulang din. Kung sila ay natatakot, obligasyon talaga yan ng teacher. Pwede silang lumapit sa kanilang teacher. Kung hindi sa teacher, sa kanilang kamag-anakan, sa mga lolo't lola, mga tiyahin, at sa amin din sa kapulisan. Mensahe sir sa ating mga magulang, especially sa mga nanay na meron pong mga anak na ganito po sir. Sa bilang magulang, bantayan natin yung mga anak, lalo na sa mga social media. Dahil ang social media, yung mga porno sites ay maski high school ay pwede siyang manood ng mga bold movies. Mahirap. Kaya dagi nating i-check yung cellphone ng ating mga bata. And yung pangaral, laging mapagmatsyag. Basta yung community, tulong-tulong tayo. May bawat isa sa atin ay may obligasyon po. Sa bayan naman ng Uwas Albay, arestado ang 37 years old na tinuturing na pang-7 sa listahan ng most wanted matapos ang ikinasang operasyon ng Uwas PNP na pinangunahan ni Police Major Jonathan Apil nito lamang ika-29 ng Setyembre. Ayon sa impormasyon, kinilala ang suspect na si alias Joseph na residente ng nasabing bayan na naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10883 o New Carnapping Act of 2016. Ayon kay Police Major Apil, July 18, 2025, nangaina ng warrant of arrest ang suspect, ngunit wala na ito sa kanyang bahay. Hanggang sa makalipas ang 3 buwan, isang impormasyon ang natanggap nila na nagtatago ang suspect sa bayan ng Libon. Matapos na maberipika ang sumbong, dito na ikinasa ang operasyon na nagresulta sa matagumpay na pagkakaaresto sa kanya. Wanted person to dahil sa mga tulong ng mga ating mga confidential informant at mga kababayan para malocate natin itong suspect. Nung araw na yon, nahuli natin itong suspect sa bayan po ng Libon, sa Barangay Bonbon po. Samantala, nakakulong na ngayon ang suspect sa impila ng Uwas PNP para pagbayaran ang kanyang nagawang kasalanan. Based dun sa natin, yung motor na kinarnap talaga hindi pa natin nakukuha. So nagkakaroon pa rin kami ng follow-up investigation para malocate natin yung nawawala kong motor po. Kaya't paalala ng pulisya sa mga kababayang may sariling bihikulo. Sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga ating motorist, yung mga gumagamit ng bihikulo, ng mga sasakyan, huwag nating iwan ang ating susi sa mismong susian ng ating sasakyan para maiwasan din natin yung mawala yung opportunity ng mga criminal elements para gawin yung carnapping po.
lagi natin tatandaan na dapat lagi tayong mag-ingat, magpasiguro sa ating mga sasakyan na dapat safe sila na bago nating iwanan, dapat safe siya, secured po. Samantala, pinuri naman ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang sunod-sunod na matagumpay na pagkakaaresto ng mga wanted sa reyon na kinabibilangan ng top 10 Regional Most Wanted dahil sa kasong rape, drugs at murder. Dagdag pa ni General Babagay, nagpapakita lang ito na hindi titigil ang kapulisan na tugisin ang mga taong nagkasala sa batas at pilit itong tinatakasan. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live! Upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na! May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po sa ating bagong programa,
bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Sa mundo ng makabagong teknolohiya, kung saan halos lahat na ay gumagamit nito, ngunit ang nakakabahala ay pinapasok na rin ito ng mga sindikato at mapang-abusong tao. Papaano nga ba makakaiwas sa tinatawag na online grooming? Panoorin sa PNP Modus Tips ni Felix Opiniano. Kaliwat kanan na ngayon ang gumagamit ng mga gadgets at social media. Wala na itong pinipiling edad. Lahat pwedeng gumamit. Sabi nga nila, we live in a modern era. Napapadali nito ang buhay ng mga tao, basta't marunong gumamit ng social media. Pero sa kabilang banda, paano ba natin matitiyak na ligtas ang mga minor de edad sa online spaces? Sa episode na ito, pag-usapan natin ang online grooming. Ang online grooming ay isang modus operandi ng mga child predators. Ginagamit nila ang social media, chat apps, online games, o messaging platforms para linlangin at kunin ang loob ng mga minor de edad. Ano ang kanilang mga taktika? Sa una po, nagbibigay sila ng mga regalo o anumang pagpapalaga na walang ibang nagmamalasakit sa kanya, kundi yun lang kausap niya. At yun po ay ina-isolate siya sa kapamilya niya hanggang doon na, habang hindi nagkukwento yung bata, nagkakaroon ng trust dito sa mga suspect, kung saan pag nagkaroon ng trust din sa mga suspect na to, nakukuha ang atensyon. Kapag kumagat na sila sa bitag, ito na ang pagkakataon ng mga child predators para humingi ng mga malalaswang video at larawan sa kanilang mga biktima. At kapag nakuha na nila ito, dito na mag-uumpisa ang kanilang pananakot at pang-aabuso. Karaniwan pong nagiging biktima nito ang mga teenager dahil sa social media platform natin kung saan na-exploit yung pagiging kabataan nila. Ang kadalasang ginagawa ng mga child predators ay sextortion, kung saan pinipilit ng mga predators ang kanilang biktima na magpadala ng iba pang mga material at gatasan sila ng pera kapalit ang hindi pagkalat ng kanilang malalaswang larawan. Ginagawa din nila itong negosyo. Binibenta ng mga child predators ang kanilang nakolektang malalaswang materyales sa mga pedophiles, porn sites at private groups. At ginagamit ng mga child predators ang personal na impormasyon ng kanilang mga biktima, tulad ng paggawa ng mga fake accounts, at gamitin ang mga nakuhang malalaswang larawan para gawing pain sa kanilang bagong target. Hindi na lang sa lansangan ang delikado ngayon, kung hindi, pati na sa mundo ng internet. Dahil sa likod ng bawat screen, may mga nagbabadyang banta para sa walang kamuwang-muwang na mga bata. Ngunit paano nga ba maiiwasan ang ganitong klase ng modus? Ito ang anti-modus tips ni Police Lieutenant Colonel Domingo B. Tapel Jr., ang Acting Chief of Police ng Legazpi City Police Station. Para sa mga magulang, siguraduhin gabayan at i-monitor ang mga kausap at gawain ng inyong mga anak sa social media. Kailangan kausapin natin regular. Kailangan mag-build tayo ng relationship kasi ngayon talaga mga bata ngayon pro-online na lang. Bibihirang makausap ng mga magulang. Turuan natin ang boundaries kung hanggang saan lang pwede mag-post ng picture, ng videos sa online platform. And siyempre kailangan habang kinakausap natin, mag-open tayo ng mga kwentuhan. Minsan kasi naghahanap ng kalinga itong mga nagiging biktima.
Kaya nagiging yung trust nila napupunta doon sa mga online na kausap nila. Yung mga kabataan, before mag-click at like ng mga online platform, tingnan mo natin maigi yung mga lehitimong platform at yung mga talagang nakikita natin na totoong tao. Kasi yung mga identity theft, talagang madalas pong mangyari yan. Huwag pong magbahagi ng mga personal na impormasyon o litrato or video sa mga taong nakilala lamang sa internet. Kung may banta o aktual na insidente ng online grooming, maaari kayong mag-report sa PNP Anti-Cybercrime Group o sa NBI Cybercrime Division at sa Interagency Council Against Online Sexual Abuse and Exploitation of Children. Ako po si Felix Opiniano. Sa panahon ng panlilinlang, tamang kaalaman ang ating sandata. Magandang hapon po. Mahigit 100 milyong pisong halaga ng shabu nasabat ng kapulisan sa isang buwan na anti-illegal drug operation sa Bicol Region. Panoorin sa PNP Accomplishment Report. Muli na namang pinatunayan ng PNP Bicol na seryoso sila sa pagsugpo ng iligal na droga sa reyon, kung saan kaliwat kanan ang kanilang sinasagawang operasyon sa 6 na probinsya. Sa uling datos na ipinalabas ng ahensya, simula August 1 to October 14, 2025, nakakumpiska ang kapulisan ng mahigit 100 milyong pisong halaga ng ipinagbabawal na gamot sa loob ng 279 na operasyon. Camarines Norte ang may pinakamalaking nasabat na halaga ng droga na mayroong 2,230.90 grams ng shabu at 11.50 grams naman ng marijuana o nagkakalaga ng 15 milyong piso. Sinundan ito ng probinsya ng Camarines Sur na mayroong nakumpiskang aabot sa 988 grams ng shabu at 58.50 grams ng marijuana o nagkakalaga ng mahigit 6 na milyong piso. Pumapangatlo naman ang Masbate at Naga City na mayroong 2 milyong pisong halaga ng iligal na droga na nasabat ng mga operatiba, habang sa probinsya naman ng Albay ay mayroon ding 843,992,000 pesos na halaga ng iligal na droga. Nakapagtala rin ang probinsya ng Catanduanes ng 153,000 pesos na halaga o 22.60 grams ng shabu at probinsya ng Sorsogon na mayroon ding nasabat na 20.7 grams ng shabu at 8 grams ng marijuana o may kabuong halaga ng 141,000 pesos. Samantala, dahil rin sa pakikipagtulungan ng ibang ahensya ng gobyerno, katulad ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol, sa nasabing panahon ay nakapagkumpiska sila ng mahigit 75 million pesos na halaga ng illegal na droga. Sa loob ng 279 illegal drug operations, nakapag-aresto ang PNP Bicol ng 335 drug suspect na kinabibilangan ng 56 high-value individuals at 202 street-level individuals. Ito yung mga kabilang sa watchlist ng PNP. Habang matagumpay na nakapagsampa ng 424 na kaso laban sa mga nahuling suspect. Ang matagumpay na anti-illegal drug operation ito ng kapulisan ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maging drug-free, ligtas at mapayapang pamayanan, malayo sa karahasan, dulot ng ipinagbabawal na gamot. Naway magsilbing aral sana mga kwentong aming itinampok ngayong hapon. At laging tatandaan, lahat ng sumbong, nandyan ang pulis, handang umaksyon. Dahil ang gusto nila, laging ligtas ka. Sa ngalan ng buong puwersa ng Philippine National Police Bicol, magsama-sama tayong muli sa susunod na linggo. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang PNP Crime Buster. Salamat!